Hi guys, welcome back to my channel. So guys, in this video, magkaon ako magkaon-kaon. Maoragin na atong trip karon, magsige na lang tagkaon-kaon tungod ang ECQ nga may extend na sad. Gimingaw na jud ko actually og Mang Inasal. Dugan na ko ako og Mang Inasal. I guess mga duha na kabuhat. Charot. So, ang atong buhatan karon guys, we're going to make a chicken grilled barbecue. And of course, chicken oil. Okay, di man nimo ma-feel na Mang Inasal siya kung walay chicken oil. So, diba? Since last night pa nagsugod na ko og marinade. And so, mauni siya. Hiuna na hiwa ang paa para ma-achieve namang hit at paa. Pak sa Mang Inasal. So, after ana, but nga nato siya og garlic, sugar, kanang sakto lang, soy sauce, ketchup, charot, oil, and of course, lemon syrup. So, mauna na siya, i-mix na lang, hindi pa rest overnight. Meow. So, giingon ato na ko siya og marinate, guys. Of course, karon ako siyang gipares for overnight. Gipares na ko siya overnight para matuhok jud maayo ang flavor. So, karon I will show you kung unsa atong mga naimbento karon para lang ma-achieve na to ang Mang Inasal mukbang. Charot, I mean, hala Mang Inasal mukbang. So, guys, let's go ahead and check. So, mo ni siya guys, ang atong gi-marinate last night. Overnight na ko siya overrest. Of course, we made this chicken oil. Look. Sana all. Proud ko sa kong self na nakabuhat kong chicken oil. Tabang. And of course, nasa tay ka ng patis cake. I-crave man si mo siyang upatis. And of course, basin pati cake ako na mag-crave. Huwag mauni siya among lutuan karon. Hi, Kobe! Say hi to my vlog! Sama kaya ko mga baby. Say hi to my vlog. So, mauni siya among lutuan karon guys. Na ilahaman ni mo siyang among gihuwaman. So, diri mi mag-grill. Diri na ko ibutang itong mga chicken. Diri na ko ibutang ang mga patties. I guess, mauna na siya calling nga magluto na ta. Kaya gigutom na siya kung maayos. So, let's cook! So, ayan na guys. Hapit na siya maluto. Tabang. Just look at that. I am so in love. So, that's it guys. Nahuman na nang magluto ang Mang Inasal chicken barbecue with chicken oil. And patties, and of course, na may bread. Kaya ganahan man siya og bread. So, yes, di na mawa. Shibuan kumain. Ano mo? Gida ko gini mo basa kay kawaga nga dako di ko kaon. Ako, chika kaon. Bo, sa ko dira kay ko ganaw so basa-basa. Sabot nga may tawag chicken oil lang atong kain. Di lang tanong yan. Tanan na lang. I'm so proud nga nakahimo ang chicken oil. Sabot nga sila ako kumaya-kumaya. Nice. Mga onda. Achieve siya in fairness. Ano ko lang, ito sa init siya. Init lang.
Sabak ang background, guys. I'm sorry. We're living in a squatter's dream. Charot. Diba anak ko, di ba laro kong marinate? Dugan mo kabawa na rin. Hindi ako ganin mo loto. Totoo lang. Yeah, this is actually one of your options, guys. Kung saan yung ganahan lutoon. Bantay mo sa pagka CQ, GCQ. Manok, kasagaran ni pangatag. Or kasagaran baligya, manok. Aside sa barato, murag, mako sa dali. And, all na kasi balik-balik sa mga sudan. Pwede mo makulaan si pareha na mo. Napulaan naman kami ito. Tapos na kasi fried fries. Aba. The plano bitaw ko nga. Mamaligya ako sa nang inyong ani with chicken oil. Charot ka. Pwede ko nakitaan nga. Anang, namaligya ako inyong ani. Diba, kung mag-online selling ko, paliton ko yun mo. Baka kami palit na ko. Mamaligya pa niya. Sa uban. Palitan ka, pero di mo tingay maligya. Importante ka na po. Sana all. Tabang. Fairness ng abas yung oil, tabang. So, ang kada chicken nila, hindi na lang tama chicken, kaya ito na yung pangkat. Focus kami sa manok. Una tagad ang pasi. English up! Tabang. Uwang ramikan nun guys. Wala lang din sa galong ang undaw yan. Kaya bawas na lamig kayo mga sudaan ron. Gamit dali. Sarap. Tapos gana na ito. Tingog kayo. Para madunggan sa naman storya. Ito ba? Okay na sa mo ba na? Anong? Wala klase hangtod December. Or okay lang naman mag-klase hangtod August. Di. Nga naman. Okay gina ko nga ni klase pero kana sang safety na ta. Kanang nawala ng dang virus. Lahan ginang pugso na to niya. O taga ba? Nagpakahoy-kahoy rin ang virus din. Siyempre, dagang kay estudyante, matakdan yun. Mo nang digid mo humanan ko ang yun. What if mag-klase di? Ma-declare nagtalit ng mag-klase. Libong biya ka sila. Karon, mag-isgot sila klase. Dili na ko ito ng kagalingon para kanla lang. Karon, mag-isgot sila klase niya. Okay, dili na Ako ginabuhay ko nakataya. Bahalag di ko maskila basta importante buhi. Libong na lang ka. Klase dili. Kung sa man siya, guwapa ko di. Di naman na ang pangutana ko kay Gopa. Ayaw, namin akong di. Bagkuwang silang kanto. Okay rin lang. Tapos reserva dira. Slice bread. Suportain yun mi. Upgraded na ba kayo mga mukbang karon ho? Nanamit ring light. Nanamit ako sa saging. Nanamit sa batumba. Nasa man mo na. Charat. Subscribe yun guys kaya dili rabal yung mulad off ka na. Huwag mo tayo kasuko ni mo mag-vlog. Fairness naman. Manak. Hindi siya. Ako yung timpla. Chicken oil. Lamintahan. Ako yung timpla. Ikaw lamig ka. Charat. Tanawa lang, totoki. Lamon ra para ko ang lumi bubo. Patulobo ko yun. Ang dito tilaw tanaw ni gaw na. Tilaw dito. Yeah. At sa babay chika-chikahan ay kamurag nga ng padulungan. Magtinilaway ang buwa. Takas makahagard ng vlog. Basta mukbang atas makahagard. Awat panit. Panit guys. Nabi kang panit guys. Murag aguluta. Kakabantay mo sila ng chikao na din unak. What mo, next time on Sabang. Got siya. Maganahan sa din yung mapasalamat sa mga tao na suporta sa mga vlogger. Hindi mo mapula nung tanaw na mo.
pagsuporta. Salamat kayo. Yung lingoram niya mo guys. Ano pa niya o charot. Sa mga clear diha. Shoot na naman na. Minutes ago. Charot. Ano pa kayo shoot? Tapos ako ngayon. Naglimtan. He feels you die. Liyo. Ano ba? Wala na may lain ka noon. Kanila. Your patty. Oh. To be honest guys, mga tao din ng mga jabak chas. Yung lang mo shagit na yung sa water. Dami ha? Dami kasi sa wala ketchup. Kaban sa masarap kahit walang sauce. Chopstick ko. Marag ako. Masarap kahit masarap na. La. Ano ka ba? Ito ka ba? Gusto ko yung game guys. Okay guys. Para pag sinapin na tanan. I guess dali na lang siya may koto. Salamat kayo sa pagtanaw sa akong vlog. And now, di mo malimtan ang pag-subscribe o pag-share sa aming video. And once again, till our next vlog. Goodbye!